Sa isang malawak at masukal na gubat sa labas ng kaharian ng Albania, kung saan ang mga taong nakikita at marinig mo lamang ay mga malalaki at nagtataasang puno, huni ng ibon, tunog ng agos ng tubig, at higit sa lahat, mga mababangis ng mga hayop. Sa gitna ng gubat ay may isang binatang nakatali sa isang puno ng higera. Siya si Florante. Itinali siya ni Adolfo. Siya ay anak ni Toki Berse ng Albania at Francesca Floresca ng Cortona. Diyos ko! Hinayaan mangyari sa akin to! Ito hinayaan pagtaksilan ni Adolfo, ring Linceo, at pinatay ang aking ama. Sa hindi inaasang panahon, isang Moro na naglalakad sa gubat at may Oh, Tagalo! Lupit mo! Kinuha mo ang aking minamahal! Kinuha mo si Prelida! Siguro ito ng aking katapusan. Paalam, kaharian Albania. Paalam, mahal kong Laura. Ano yun? Saan kaya nang gagaling ang boses niya? At pumunta sa Aladdin kung saan siya nakarinig ng mga tinig. At dito niya nakita ang mga dalawang leon na sasakpalin na sana ang isang binata. At napatay niya ang dalawang leon at tinulungan niya ang lalaking nakagapos. Nakita ko ng tao nito. Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Magpahinga ka muna at ako ang tumulong sa'yo. Sino tayo magkaaway? Isa kang Moro. Dinadagdagan mo lang ang iyong pasakit. Ayun, salamat. Ari bang malaman kung bakit ka napadpad dito? Halika, hayaan mo akong magsalaysay sa'yo. Siya si Florante, anak ni Toki Berse ng Albania at Francesca Floresca ng Cortona. Tulong! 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 Isang buwetre, lumayo ka sa aking pinsan! Bakit kailangan pa niyang umalis? Dahil mas maganda ang pagtuturo sa Atenas. Mag-aaral, paano na ang kinabukasan niya? Sino na mag-aalaga sa kanya? Sino na mag-aalaga sa anak ko? Wala, aalagaan siya ng mga guro doon. At pumayag si Florante na doon mag-aral sa Atenas. Florante, maligayang pagdating. Ako nga pala, si Ate Noa, ang magiging guro mo. Salamat aking guro. Huwag kang mag-alala, Florante. Magugustuhan mo rito sa Atenas. Nabati kita, Florante. Dahil naipakita mo ang iyong galing. Salamat po. Doon, nag-aaral si Adolfo kay Florante. Isang hapon, tinipon ni Atenor ang kanyang mga estudyante. Si Florante at si Adolfo ang unang magsasagulan. Ano ba? Itigil mo na yan! Mabuti na lang napigilan ni Menandro si Adolfo. Isang taon nang nakalipas at nakatanggap si Florante ng sulat galing sa kanyang ama.
ina, hindi man lang tayo nagsama ng matagal. Aking guro, paalam na. Florante, lagi mong tatanda. Kailangan mo mag-ingat kay Adolfo. Aking guro, hindi ko yung makakalimutan. Paalam, Florante. Umuwi si Florante sa Albania kasama si Menandro. Nakatanggap ng sulat si Duque Briseo mula kay Haring Linceo. At dito pinakilala ni Haring Linceo ang kanyang dalagang anak kay Florante. Magandang umaga sa'yo, Bini-Bini. Kanina pa kita napapansin dito. Magandang umaga din sa'yo, Florante. Lagi kang kwento sa akin ng aking ama. Sana makilala pa kita ng lubusan. Yun din ako, ngunit ilang araw na lang ay aalis ka na. Magsisimula na ang piging. Pagkatapos ng 3 gabing piging, kinailangan ni Florante na pumunta sa isang digmaan. Nagtagumpay sila Florante at ang kanyang hukbo sa digmaan. Nabalitaan na dinakip si Haring Linceo kaya iniligtas niya ito. Kaya siya ay kinailangang makipaglaban ulit sa isang digmaan. At muli, siya ay nagtagumpay. Siya ay dinakip ni Adolfo at itinali sa isang puno. Doon niya ako ginapos at itinapon. Ako naman ang magsasalaysay sa'yo. Ako nga pala si Aladdin, Sultan Ali Adam. Siya si Aladdin ang umiibig kay Florida. Samantala, si Sultan Ali Adam naman na gusto mapas sa kanya si Florida. Walang ibang nagawa si Florida, kundi pumayag na lang na hindi masaktan si Aladdin. Habang si Adolfo naman ay pinipilit si Laura na sumama sa kanya. Pero ayaw na sumama ni Laura kay Adolfo kaya tumakas ito mula sa kanya. Ngayon, aking ka na. Ang hindi niya alam na may isang dalagang morologo na tumakas upang iligtas si Aladdin at nakita niya si Laura. Ano yun? At doon namatay si Adolfo. Samantala, tinulungan naman ni Florida si Laura. At habang sila ay naglalakad, saktong nagkita sina Florante, Aladdin, Laura at Florida. At simula nun, wala nang hadlang sa kanilang pag-iibigan. Tuwing kapiling ka, tanging dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako, dadalhin lang pala ang pangarap ko. Nang walay ka sa aking pagsinta, bawat saglit gabing lamig ang himig ko. Hanap ko haplos ng puso, walang ligtas kundi ang hapsidinig ko. Bubangan ako para sa aking mga pamilya. Lasing sa umaga, lasing sa tanghali,
lasing din sa gabi. Sa sobrang tapang ko, malapit na akong palayasin ng mga magulang ko.